Hello kakaaraw, welcome to my vlog. Nandito ako ngayon sa mismong bayan ng Santa Barbara kung saan nakikita ko yung mga bahay dito talagang pare-pareho lang. Tignan mo, talagang puro yelo ang kanilang mga bubong. So ito yata ay project ng gobyerno noon pa man. So gusto kong kausapin yung mga taga rito pero syempre i-video muna natin para maniwala kayo na talagang pare-pareho ang kulay ng kanilang mga bubong na kulay yellow. Sige, punta natin. Bali-bali dyan manaya, kasi kaabungan niya, puro duyaw. So, natangkula ba pa share kasi, katon medyo antay-latan, no, balog at sa kaya lugar. Siyempre, ang mga kabisados, medyo curious ka, wa. So, kailangan, natupad mo, no, antoy, tapi ano, naligatan ka man, no, antoy kasagutan, at saramay, kanunutan mo, yatupad, wa. So, nita-nira, niya. Bali-bali mo ni Jadara pa, puro pising. Talagang ay pising dagya, talagang ninunod naman. Siyempre, ang kapulay medyo dali na napantanuman, nagkaliber-liber na sayan pabahay. So, bali-bali dyan man ay, talagang quality. So, ayaman siguro so pising ng bayan. Hugulay ng bayan. So, tatanungin natin ba kung kaninong project itong pabahay na to. Talagang maganda sa paningin dahil uniform talaga. Na puro dilaw, talagang magaganda, mahahaba, saka maluluwag pa ang mga kabahayan dito. Nyay, sukyan, residente dyan, gabay kong tuputan si Kuya Tumekin, ngaran nyo, Armando Aquino. dyan kayo manayang matisayan lugar. Hindi. Taga dyan Santa Barbara pero aliwan niya. Pero, syupay akang project yan pabahay. Maradakap yung pabahay dyan manayang. Nangal mo yung apelido, Aquino. Aquino. Ayan, Duyaw. Ay, katong Duyaw. Project ng Ninoy Aquino, ha? Hindi si Mayor Saklan. Ay, Mayor sa plan. In local government. Bali-bali Singa wala kumunjad bandamiya at kalasyaw tapi ano man likat ang mata kasi di man problema mo man so panaya man. Ay man Bali-bali. Katon umaso kasagutan no agit duyaw. Ayo anto libre mo ya si Ren. Amo? Talaga bali-bali dyan si Ren Singa aya sa kilang barangay Ay Ilay. Okay brother, salamat na balbalag sa interview. Sagot lamay katanungan ko sa rayan tepat ko kanunutan ko. Masya Aquino sa apelido. masya kila si Ren brother. Kilawan. Musta kilad na namin ko Mustakilata namin. Important tayo ya si Romulo Calaunan. Brother Mulong. Romulo Calaunan. Romulo Calaunan. Thank you. Tricycle vlogger, tricycle driver vlogger. Gailatan kompleto. Si brother Armando Aquino, talagang gwapo na yung pati postura to. Kanigtay ni. Gwapo at yun na nga. Aya si Romulo Calaunan na vlogger, medyo kyan. Agulgol subok to, ganina na mas mapapanagan to. Bagayo na si Rin, please follow. Please follow Romulo Calaunan. Diyan Facebook. Oo, diyan Facebook. Wala malay Instagram to. Okay, wala batan. Automatic. Thank you. Salamat brother Aquino. Araratan.